Everyone, we're here today at San Fernando sa Lance Food Park para tilawan ang lamian ng mga pagkaon sa Hunger Chef Seafood. I'd like to give a special thank you to Mr. Matthew Younger for inviting us over here at Hunger Chef Seafood. Tara, tilawan na to ang ilang mga pagkaon.